I could stay like this, forever following you. Just don't get too far. Kasi nung bata ako, sabi ko, yung unang nakakapagbigay sa akin ng teddy bear, siya yung mapapangasawa ko na. Kaso siguro, siya never pa siyang nabigay sa akin ng teddy bear, kaya hindi ko rin inisip na siya na yung mapapangasawa ko. Meron ba ibang lalaki nagbigay ng teddy bear sa'yo? Meron. Marriage is one of the biggest journeys in the lives of many people. And now we get that privilege to have a glimpse of that journey for Marco and Carla. Yun nga, sabi ko, hindi pa naman ako sigurado kung papakasalan ko ba siya kasi nga ang bata ko pa. Stable na rin ako sa trabaho. I have been promoted from assistant manager to manager, and then sakto po breadwinner ako sa family. Natapos na rin yung pag-aaral ng mga kapatid ko. 7 kami magkakapatid, puro lalaki. Pero yung pinaaral ko na lang yung 2 kong bunso na kapatid. Sila yung nakapagtapos ng college, and then wala na rin trabaho yung parents ko dahil nag-retire na from sa trabaho. Nung 5 years namin, anniversary, siguro pauwi na kami noon galing ng Cebu. Then yung nasa plane na kami, malapit ng bumabansa na iya. So natutulog ako, tapos sabi niya, gising ka, sabi niya kasi may nagpapagame nga yung Cebu Pacific. Sali tayo. Sabi ko, ayoko kasi inaantok na ako. Hindi, tulog lang ako. Tapos may nag-announce na nga yung crew na kung sino tayo makakapagdala ng engagement ring, yun yung mananalo. Tapos sabi ko sa kanya, wala naman tayong engagement ring eh. Pero nagulat ako kasi nagtaas siya ng kamay niya. Tapos nga tinawag yung seat number namin, then pumunta siya sa harapan. Tapos tsaka siya Nag-propose na. Parang natulala lang ako, parang feeling ko, naranaginip lang ako. Kasi nga, mahilig kami mag-travel, di ba? Nabanggit na sa entries namin na mahilig kami mag-day tour, mag-travel sa mga lugar. And then yung wedding namin, ang theme niya is travel din. So, ang motif is orange and teal na color din sa summer na related sa travel. Kasi siguro a day before nung nabasa namin yung message, nagkaroon ng seat sale yung Cebu Pacific na sabi niya, kuha na ako nitong ticket kasi sayang naka-sale eh. Sabi ko, wag muna, antayin muna natin yung kay Sir Lex, baka manalo tayo. Sabi niya, wala na yata yun kasi anong petsa na, hindi pa sila nag-a-announce. Tinignan ko nga, sabi ko, nga may nag-comment kung may winner na ba. Sabi ko, malay mo, baka wala pa. Sabi ko, basta huwag ka muna kumuha. Sabi ko, kasi nga sayang yung ticket. Never siya nagbigay. Kaya sabi niya ngayon, hindi daw man niya natupad yung wish ko. Parang tuto pa rin daw niya yung makasama ko habang buhay.